Tunjus ti ka ko yung ha. Natani yung ka. Lakot yung kasi mo ba? Bagon yung ti ka ba? Yung kay klaro pa ba? Idaot yung kunin mo. Bay, mag-asal ka, bay? Ito ko na pala landok. Sukot. Sukot kami doon ito ano. Daot ko na itong tungkana to. Hindi klaro ba? Ilaw yun sa waron. Wag, lain ni malagi ng naon mo, bay. Wag kasuko mo ka. Ay, surpog di ka masuko. Ikaw na daw ito, di ba ka masuko? Ito malagi daw sa mga day, bay. Di akong gibutang kutangang istorya ba? Ha? Wala yung mga klaro ng mga istorya. Ilaw dito sa waron tungkana to. Tukon yun daw ron. Tulog ito ba? Kalong ka. Ay, bay. Yan lagi. Ay, pugong-pugong na ako ba iba? Di ba ikaw kung masutukan ron? Nga, nakabot ko kayo. Kuan ito, kagubot. Siyempre, sukuan ako yung paralanda ba? Yakot ka tawahan na to. Yate ka itong tawahan na. Nga. Ay, lagi, bay. Yan lagi. Hawa din, Yan hawa. lagi. Yan lagi. Di yun di kamhawa ha? Oh, no, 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 no.